For today's video mga ka-adventure, mayroon tayong nakitang nagbibinta ng binatog. At habang tayo bumibili mga ka-adventure, nakipagkwentuhan muna tayo. Tagay-iner kayo San Carlos na. Carlos. San Carlos man? Itong barangay man Tipangol. Antipangol. May nagkakita ko. May tao ba kayo taga Kabungawan? Ay hindi, Bugawan? Bukawan. Bugawan, Yung dalang lewali man nakita kayo niya ay. Ito kasi nito. Darang 20 naman na yan. Darang 20. Darang 20. Oh, darang 20 kulang. Yung laro kami laro manlalako. Yung makitutok ko lang. Binatog. Hey. Sino nga mga ka-adventure, taga barangay Antipangol daw sila sa San Carlos City, Pangasinan. At iilan na lang daw silang nagbibinta ng binatog. Kaway-kaway naman dyan sa mga nakabili na ng binatog ni Kuya at mga nagkakakilala sa kanya. Kaya mga ka-adventure, isupport lang natin yung mga local businesses sa ating mga lugar. Kaya nila Kuya na lumalaban ng patas para sa kanilang mga pamilya. Hi guys mga ka-adventure, bumili tayo ng binatog. Binatog kay Kuya na taga Barangay Antipangol, San Carlos City, Pangasinan. Madalang na rin tayong makakain ng binatog. Paborito kong kainin to lalo nung nasa Baguio ako sa may Maharlika, yung sa may gilid. Sarap ng kanilang binatog doon. Sarap. Bihira lang tayong makakain ng binatog. Yan, shout out nga pala sa mga nasa Barangay Antipangol, San Carlos City, Pangasinan. Yan, sa halagang 20 pesos, sob na yung merienda. Sarap, quality. Yumminess, promises. Malasa, juicy. At napaka-creamy. Mayroon pa siyang mayroon pa siyang nyug.